Morning mga kagiker, no? So yun, biyahe po kami ngayon ng Isabela North Loop, 1,000 kilometer. Kami po ay lalaro sa Isabela. 2 AM po ang aming take off, pero maghihintay kami sa Centrum Buruan. So yun, kita-kita po tayo sa daan mga tropa. Huwag po kalimutan na mag-subscribe, like, and share sa aking YouTube channel mga tropa, diba? So yun, loading po kami mamaya. So kita-kits tayo mga kakiker, no? Bye! Dito na kami sa Dumortis ngayon. Take off namin dito. Ito mga kasama ko, hinihintay ko pa yung mga ibang tropa natin mga tropa. Medyo mahaba-haba po yung tatakbuhin namin, 1,000 kilometer mga tropa. Yan, mga kasama natin. Mga kasama natin! Mga tropa. Ayun. So yun, kita-kita tayo mamaya mga tropa, no? Kami sa first checkpoint po Ago. First checkpoint po namin dito sa Ago, mga tropa. Ayan, kasama natin ang mga tropa. Ayan. Ayan, tropa. Oo, nandiyan po. Ayan, nandito po kami. First checkpoint po mga tropa dito. Ago. So yun, balikan po namin kayo mamaya mga tropa, no? Hindi po kami mga tropa. Alis na po kami ulit. G! Yan, mga tropa, mga kasama natin, mga mamaw. Yan, si Daddy Joe. Yan. Oh, yo, good morning. So yun, nandito na tayo sa Ilocos Sur, Tagudin. Dito na tayo sa Arc of Ilocos Sur mga tropa. Yun. Ang dami na rin nandito. Hintay tayo nila Daddy Jojo. Kasama ko yung mga Team Rock. Yan, kasama ko sila mga tropa, no? Grabe ratratan. Sarap. Ang sarap. Solid. Kontik na ako mga tropa, oh. Blinking na ako, sir. May laro kami. Nasa Igurans kami. So ayun mga tropa, nandito kami ngayon sa Centrum Tagudin. Red, hindi ko alam kung asan pa yun. Baka sumabog na naman yung motor, tropa. Ayan, hello, tropa. Ayan, kasama natin. Good morning. Morning, tropa. Grabe ratratan. My goodness. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways. And on we'll go. Kabugao. Lawag na yata ito eh, lawag na. Bilis namin kinuha. Ay, hihina ko. Hihina ko. Bilis ng biyahe. Parang muna ng Ilocos Norte. Yun. Yun. So yun mga tropa, nandito na tayo sa Ilocos Norte.
Arco ng Ilocos Norte mga tropa. Yo, what's up? Dito na tayo sa Ilocos Norte mga tropa. Ang bilis ng biyahe. Hello, welcome to my vlog. Picture muna tayo mga tropa, ano. Alright. Ngayon, tara guys, kakain tayo. May kakain muna. Gawa ng pagod tayo, gutom na rin mga tropa. Kain tayo. Tara doon. Tara, kain tayo dito. Isang order na po yung isang Ilocos Norte. Ayan, makikita mo sa YouTube to, pre. Tignan mo kami yung mag-order mo, pre. Isang order nga yan? Anong lugar na to, ma'am? Ilocos Norte ng anong barangay? Oo. Oo. Kain. Oo, 25. Isa. Dito ka na oh. I-order mo na rin. Di cambio yan pre. Take out pala yun, pagkarinig ko take out. Ha? Take out pala, akala ko take out. Akala mo take off. Ay, akala mo take out. Ay, akala mo take off. Take out pala. Kain tayo, no? Brum, brum, brum. Grabe. Gaspulan ang puta. Child ride. Naging ano, gaspulan. Yan. Kain tayo. Pansit Ilocos Norte. Ano masasabi mo? First endurance mo, tropa? Nakakapagod. Nakapagod ba? Sobra. Wala pa tayo sa kalahati. Kain. Kala ko di naman Kain. Aba! Aba! Yun, nandito na kami sa Lawag mga tropa. Lawag na po kami, lawag. Alright. Woohoo! Grabe. Nantok na ako. Sobra. Pero mabilis yung biyahe namin mga tropa, mabilis. Dito na kami sa Lawag. Lawag City. Dito na kami sa town ng Lawag Town. Dito yan, di ba? Dito yun? Pamagudpod? Dito yung Pamagudpod? Dito na? Pamagudpod? Ah? Diretso pa tayo, di ba? Wala nang picture doon. Wala nang picture. Okay, diretso na tayo. Alright. Medyo nakakawala din to. Matagal din kasi akong hindi pumunta ulit dito eh. Pero alam pa naman din kahit konti. Nga lang, antok na ako. Let's get it on! Kala, may checkpoint kami doon mga tropa, wala pala. Sampaway na pala ang aming checkpoint. Alright, nandito tayo ngayon sa Lawag Town na napakagandang lugar.
Thank you, sir. Ayun, nandito kami sa ano ngayon. Nagkanda wala kami mga tropa. Dito kami ngayon sa Poway Church. Ayun, picture muna kami, tapos alis na siguro. Oo. Yan guys, paalis na po kami ng Poway Church. Limot kami ng pagudpod mga tropa. Nagkanda wala kami. Pero okay lang yan, tatapusin namin to, di ba? Tara. Oh, yun Sopo. Mainit na mga tropa. Masakit pa sa mata. Dapat tulog. Kailangan natin namunin to mga tropa. Kahit inaantok. Go lang ng go. Punta ba tayo doon? Tara, pa-picture tayo. Op. Punta kami sa mga tropa sa windmill pagudpod. Alright. So ayan, hindi kami binayagang magpa-picture sa windmill. Pero ayos lang. Nakapunta naman na dyan dati. Yan, bye-bye! So yun, punta na tayo ng Patapat Bridge, mga tropa! Mga tropa, kita nyo ba? Yung windmill sa pagudpod! Alright! Ayos! Sulit ang biyahe! Narating ko ulit yung pagudpod, mga tropa, oh! Makakakikir ang saya! Sobrang saya makakakikir, oh! Mga tropa, nandito na kami sa Bangge ng Ilocos Norte, pagudpod. Oh, lalaking electric pa, no? Diba? Oh, diba? Yan ang ilalagay ko sa bahay namin pagka mainit. Yan, gagawin kong electric pan yan, mga tropa. Yan ang electric pan. Ang laki. Ayun, nandito na tayo sa Bangge. Nakakapagod pero sulit. Yan, windmill. Yan, dami mga tropa. Yan, windmill. Yan, mga tropa, nandito na kami sa pagudpod. Arko ng pagudpod, mga tropa, mga ka-speaker, mga kaibigan, mga kabasa. Nandito na kami. Alright. Peace yo. Yo. Tinangali na kami mga tropa. Wala na. Finish na.
Yan, nakarating din kami oh. Yun oh, sana all. Dito yung mga ating kaibigan, basta kaibigan. Na yun, kaibigan sila. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on we'll go. On we'll go, finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest, echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on we'll go. Ay, nandito na rin kami sa San Mateo. Nagkandalit-dalit yung buhay. Sana all. Pagod na ako, sobra. Ayun lang. So yun mga tropa, finish din. Naka-finish din mga tropa, naka-finish din kami oh. Kahit kami kasi more on vlog ginawa ko. Ano yan? Hindi ka kasya tropa. Ibaba mo, picturean ko tropa. Yan. Angas. 1, 2, 3. Ayan, okay. 1, 2, 3. Isa pa, last. Yo, nakatapos din mga tropa, mga kagiker. Pagod, sulit, suwabe, more vlog. Ang dami kong na-experience. Sobra. Kala ko si Motodick yun oh. Oh yeah. So yun, tara, kunin natin yung kit. Hello po. Hello. Motokicker po. Okay lang po, thank you. Medyo late. Sawa ng daming experience. Ano sa Agi. Ang kulang kong kit is damit. Anong bike number niyo po? 673. Raffle yun, may raffle tayo mga tropa oh. Favorite number lang. Ay, by number. Okay, okay. Tara makuha natin yung EDB. Alright, sulit.
pagod. Dasalan mo na, sir. Oo, makukuha natin yan, tropa. Ay, kayo yung mga taga-Pangasinan, sir? Apo. Nabukas. Ha? Kamusta kayo dun, sir? Pangasinan. Ako, okay lang ako. Pangasinan din to, okay lang din yan. Okay din naman tayo, sir. Oo. Kasi natuloy tayo. Oo, masaya. Yan sa i-drop na po na po. Ano na lang. Sir, bunot po kayo dito. Kung sa sir, tingnan po. Yun, no? Sana certain tayo mga tropa, ano? Sa atin yung ADV. ADV 673 673. Ulog na natin. Ikot, ikot. Wala pong ADD na kalagay dyan. Isa lang no? Para mahaba na to. May naman po. Ay, walang laman. Bokya. Ulit. Sige, sir, ulitin mo. Ulit mo ulit. Sige, ulitin mo, sir. Wala. Wala din. Ang saya tropa. Saya dito, promise. Oo, yan. ETV daw. ADV. Sir, Ay, wala pa rin. wala pa rin. Wala na. May number niyo po. Ano saan eh? Bunot ka, sir. Pagbunot na ako. Ngayon nakasulat pa. Meron. Saan po wala? Wala. Ba yan? Ako naman. Wala ata nakasunod din eh. Meron po, marami po yan. Meron po isa. Pwede po isa. Wala ako nakuha. Pwede ba isa? Pwede ba isa? Iisa pa, sir. Last to be bunot. Meron, sir. Meron nakasunod dyan. Madami na kasing nakuha. Sir, ang available na lang po tapos. Wala talaga, sorry tayo tropa. Nakuha mo na lang kaya sa amin. Ayun. Gusto mo na yan, sir. Wala. Wala. Ayoko na. Ay, number ko na lang. Yes, sir. Ano yun? Ano yun? Counter. Ha? Dapat pala tinitignan eh. Dapat pala binibigay mo na lang tropa. Di ba? Hindi po pwede, sir. Kailangan po natin... Oo, kailangan patas. Kung malas ka po dito, malay mo, sir. Sir, Oo nga. sa kabila. Di ba? Oo. Ano to, sign up? Sir, pirma po pala kayo dun, sir. Para sa beneficiary po natin. Yun, pirma tayo sa ating beneficiary. 673. Yan, tropa. Pakisulitan po dun sa ilalim niya, sir. Ilalim po kami. Baka mag-008 yan. Angas ng pirma natin, no, tropa. Ayan, mga beneficiary. Ayan. Okay na, ginabilang ako, ayos lang. Kasi, ang dami kong napasyalan. Tapos, more video. Alright. Thank you Lord. Natapos din ang laro ng Isabela North Loop. Alright. Okay naman yung, yung palaro nila, di ba? Tropa, medyo pahinga muna. Tapos, babatche na rin maya-maya. Paalam po, ako'y magpapaalam na din. Huwag niyo pong kakalimutan mag-subscribe, like and share sa aking YouTube channel mga tropa, mga ka-geeker, no? I love you all. Bye-bye. Bumili tayo ng sito. Wow na ako mga tropa eh. Pahinga muna ng konti rito bago babache. Mga finisher din na big bites, quality. Close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on
till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on we'll go. And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us